Ah, magandang gabi mga kaaro. Tayo'y naka-duty ngayon. Yung mga tanod ko ay nandyan ata sa ano. Ako'y nagpunta dito para kasi on duty na on duty ngayon. Duty natin ngayon mga kaaro. Ang masasabi ko lang, Merry Christmas and advance Happy New Year sa inyong lahat. Lalo sa mga kabrad ko dyan. Mga kabrad, mga SRV, Scout Royal Brotherhood. Merry Christmas sa inyong lahat, mga kaaro. Mga kabrad, hindi kaaro. Kaaro na kabrad. Masasabi ko, inulit ko po, Merry Christmas and advance Happy New Year. Lalo dito sa aking barangay. Sa barangay Palaris. Merry Christmas and advance Happy New Year sa inyo lahat. Kahit Christmas naka-duty ako ngayon. Nandito si Tonyo. Siyang nabutan ko dito. Dito tayo sa labas. Tayo labas sa labas mga karo. Ayan. Dito tayo sa Palaris. Yan. Sige, magrurubing ako mamaya mga karo. Sige, bye-bye.